Hi, ga. Sarap. How are you, Ate Cam? I feel I'm thinner and wetter. Yeah! We made it! Finally! Pinakamataas na bundok, yung Mount Dalara. Yun! And ito yung pangalawang pinakamataas. Yun! Ito. Pero sabi naman nila, yan daw yung pinakamataas. Si Sleeping Giant kapag tumayo. Ayan. Kailan siya tatayo? Kailan siya tatayo, kuya? Kailan tumatayo? Hash frame. Hash frame. Mainit ma, mainit. Paano? Baba ka para lumambot ka na. Mamaya mainit ma. Oo, mainit. O, kape ka na, kape. Kapag nagdala ka ng 3 in 1. Pero pag i-ano mo na ng konti, kumbaga ipapakilala mo na yung katawan. Papakilala mo na. Nakilala na ba? Ganda ng water. Ang init. Nice to meet you. Ang init. Hindi, puti-puti. Regine! Oh my God! Ayan, nakilala na. Oh my God! Pagkilala ka na. Ang init. Close na kayo. OMG. Close na kayo. Teka lang, para kayo akong gumalaw, guys. Wait. Para Pag na-immune na, pwede na. So, luto na ba? Dapat nagdan tayo ng coffee. Sino kausap mo ma? Ikaw? Ga! Kilikili mo ba? Ay, Diyos ko, kapala! Ito po kami sa Makinit Hot Spring. Ngayon po, feel po namin yung init. Dito po ako maglalaba. Medyo maalat po. Tinikman ko. Hot spring siya na salt water. Tignan mo. Pati ko.
Hello! Oh, hello! Saan po tayo? Ito po kami sa loob ng Kayangan Lake. Ito na po yung exactly lake na sinasabi. So yung water po is tinatawag nating brackish water, which means po is nag-mix po yung fresh water from salt water. But it's more fresh. 70% nito po ay fresh water. And then yung 25% po nito is salt water. And then yung 5% po is came from the human being. Human being. Here is the cave. Flashlight! Di umano cave. Right. Una ka mama. O side view. Mag-side ka. Aray ba to? Aray. Come. There is a party here. Paano tayo pipicture? You still want to take picture? Hi, Ma! Carrot cake.